Hello mga kay GT, makikita nyo ang aking kasama na si Mami. Siya siya guys ng uh, seven, uh, 60 years old na siya guys. Pero sobra pa siyang bilis sa akin tumakbo. Ayan, kita mo parang takot na takot siya talaga ma maiwan ng MTR. Ayan guys, ngayon ang vlog na to ay dito tayo pupunta sa isang island na tinatawag nating Sharp Island. Ito guys ay makikita ito sa Saikong sa part ng uh, Saikong District sa Hong Kong. Ayan guys, makita ninyo napakagandang lugar, napakamaraming uh, island dito na makikita nyo. May mga kayak, may mga banana boat, may uh, a fishing boat. At sa lahat na boat nandito guys. So pwede kayo dito mag island hopping, mag fishing at saka may sasakyan din dyan papunta kung gusto nyo mag-golf ayan dyan nyo lahat guys makikita yung uh, maraming island na pwede nyo puntahan at makarelax, pwede din kayo guys mag-overnight dito so, uh, actually pag ko lang ito na-discover ang lugar na to, so uh, pinuntahan namin kasama ko yung kita niyong tumakbo kanina si Mami Edith Ayan, siya yung tour guide ko sa vlog na to At saka yung isang uh, tour guide ko sa messenger uh, Ayan, marami akong tour guide guys Na nag sa akin through uh, messenger And dyan, si mami Ayan guys, dito tayo ngayon guys Ay, makikita nyo, nandito tayo muna nag-ikot-ikot sa gilid lang ng promenade Ayan, nandito tayo ngayon kasi hindi pa namin alam kung saan kami pwedeng sumakay ng sampan. So ikot-ikot muna kami dito sa gilid at saka mag-viewing-viewing kung anong magandang lugar na pwedeng puntahan rito or pwedeng mag-sightseeing. Kasi malapad ito guys ang Saikong. So uh, napakaganda itong lugar uh, at saka kung dito ka nagtatrabaho, ang saho dito ay medyo uh, kalakihan sa part na to kasi mga mayayaman yung pumupunta dito yung nakatira at saka usually puro mga puti so medyo mahal ang sahod dito na part ayan dito tayo sa gilid ng ano ng promenade ng saikong so ngayon guys dito tayo nasa sa pier na tayo ayan makikita nyo may fishing boat ang fishing boat na to guys nagbibinta sila ito ng uh, fresh na uh, isda Or lahat ng mga seafoods. At saka alive ito, guys. Ayan. Naka uh, partition ito dito sa may boat na to. Kung gusto mong bumili, ayan. Magsabi ka lang dyan kung anong bilhin mo dyan. Pili ka lang dyan kasi naka-display dyan sa boat na yan. Makikita nyo galing dun sa taas. So, makikita natin, ayan. Mga buhay pa yan siya, guys. Galing talaga yan sa dagat. So, fresh na fresh. Pwede mo lutuin na fresh na fresh. So, napakagandang lugar ito, guys. At saka at saka actually nag-enjoy ako dito at saka may mga may kahoy dito na yung bulaklak ya ay color green kaya hindi mo malaman kung bulaklak ba yan or kahoy kasi may bulaklak siya na color green plus pa ng dahon na green plus ang puno pa na brown ayan parang hindi mo malalaman kung bulaklak ito kung punong kahoy na basta ayan ito guys dito na tayo ngayon sa pier na ihanapin natin ang ah uh, kung saan banda yung Sharp Island. Ayan. Dahil first time namin, ayan, may mga karatula dyan sa taas, may signboard, na malalaman mo kung saan ang destinasyon uh, destination na gusto mong puntahan. Ayan. Ayan, dito. Napakaganda dito, guys, kasi makita nyo talaga yan, fresh na fresh talaga yung uh, binibintang mga seafoods. Kasi sila mismo yung kumukuha dyan, automatic sa dagat, kaginalagay dyan sa may fishing boat nila na maging display para mabili ng mga tao. Ayan, ganyan sila guys ka, yon kita nyo yan guys, buhay na buhay talaga yung crab. Ayan, at saka may shrimp din dyan, buhay na buhay din yung mga shrimp nila. Ayan, kung ano pa yan dyan ang nakalagay nila dyan, basta as in marami dyan guys, hindi lang isang uh, boat dyan ang nag, uh, nagbibinta, marami. So, dito lang ako kasi dito ako mismo nakatayo. Ayan, dito na tayo ngayon, guys, sa uh, Sharp Island na pier. Ayan. ayan, makikita natin Sharp Island. Pero dahil, guys, hindi namin alam, akala namin na pagpunta namin dyan, sasakay na lang kami agad. Kailangan pa pala namin ng ticket. So, bumalik kami at saka, ayan, dito na, sumakay na kami dito sa ito ng sampan na sinasakyan namin guys ayan, habang nag-aupo tayo dito sa sampan, syempre mag-viewing viewing tayo, syempre pang vlog na yan, kaya kailangan mo sulitin ang iyong $30, ang pamasahin sa sampan guys ay $30 each per person so hindi kalakihan kaya sulit at saka worth din yung bayad mo kasi mag-enjoy ka sa sampan maka-viewing-viewing ka dyan at saka pagdating mo doon, malalaman nyo kung anong makikita nyo as in, napakaganda ayan, dito makikita nyo guys, yung puti na yan guys island din yan siya guys kasi parang uh, magkatabi-tabi lang yung mga island so, uh, ibang island naman to yung makikita nyo yan dyan hindi ko alam kung anong pangalan so, pero next time puntahan namin yan dyan kasi marami kasing island dyan na, na pwedeng puntahan. Pero isa lang ang island na puntahan namin yung Sharp Island. So, doon kami didiretso. Itong island na yan na makikita nyo, hindi ko alam kung anong pangalan. So, next time yan ang destination natin. So, abangan ang ating next destination sa susunod na vlog. Ayan, dito lahat guys, makikita nyo. So, shout out sa mga taga Hong Kong, mga OFW Hong Kong. Kung gusto nyo guys, mag-relax, This coming Chinese New Year, ayan, pwede pwede dito guys. As in, pwede kayo mag-overnight dyan, magdala lang kayo ng tent, mga lutuan, pwede kayong mag-overnight. As in, maganda guys, in the, safe naman sya tingnan kasi uh, malinis. Pwede din kayo mag-hiking kasi may hiking trail din dyan sa likod. So, napaka-convenient talaga at saka mag-enjoy ka talaga dyan sa lugar na to. So dahil nga dalawa lang kami dito ni Mami nag ha, nag ano nag island hopping. Ah uh, maganda yung adventure naming dalawa kasi uh, hindi kami nagmadali kaya na enjoy talaga namin dito. So yan makikita niyo yung balod. Ayun. Maganda dito kasi open yung boat. Pwede ka mag kasi hindi walang takip. At saka presko talaga yung hangin. So, kaya lang yun nga, kailangan mag sunblock kasi syempre lala, si iitim ka talaga dito kasi nga dagat. Pero ako, I don't care kung iitim ako. Basta importante, enjoy ako sa aking pupuntahan. Ayan. Kasi ayoko naman ng marami akong lagay-lagay dyan sunblock na yan dyan or something parang, ano, parang malagkit ba. Yun. Ayan, dito guys, makikita nyo may mga nagakayak. Ayan, pwede ka rin mag-rent dito ng kayak at saka pwede ka mag-kayak dyan, papunta sa mga island. So, mag enjoy ka talaga guys, kung mahilig ka sa kayak, then pwede ka mag -kayak. At saka kung alam mo naman, paano mag-swimming, so, rest lang kasang ano mo, kasi may mga life jacket naman sila kasi bumaliktad pa yung kayak mo may life jacket ka naman so akyat ka lang ulit sa kayak magkaya ulit pag nabaliktad ka <laughs> kaya safe ito guys ayan guys yung dry, ang captain ng ang captain ng ng sampa to akala ko lalaki babae pala to guys ayan matandang babae pala akala ko lalaki talaga kasi ang boses niya pag tinawag niya kami kasi akala ko lalaki talaga yun Nung nagsakay na ako sa Sampan yun, doon ko na nakita nga, ay ala, babae pala to. Yun. Bilib ko dito guys sa Hong Kong guys, bakit? Matanda na tong babae na to guys, pero kita mo nag-drive pa na, naga, naga captain pa, diba? So nakaka-inspire talaga dito mga matatanda dito sa Hong Kong. Kasi may mga sarili talaga silang trabaho sa edad nila na ganyan. Sana nga sa Pilipinas ganyan din walang discrimination dito sa Hong Kong guys walang discrimination mga mga special child mga ganyan mga special dito guys nagatrabaho makita mo sa Jollibee sa McDo walang discrimination sana sa Pilipinas ganyan din ang mangyayari sa ayan so sana guys sa Pilipinas ganyan din ayan guys malapit na tayo ngayon sa ating destination ayan palapit na sa pantalan ang ating sampan pan. Ayan, makikita nyo guys ang ha, ah, ganda. Ayan, ito, parating na tayo. Malapit na, malapit na, malapit na. Ayan, makikita nyo si mami, nagapicture-picture. Sambal niya, damihan niya daw picture. Ayan, kaya hinahayaan ko lang siya dun sa, sa kabila. Arim ako dun sa kabila. Ayan, ayan guys, shout out sa ating malaking ano, ayan, may ano tayo, may model tayo ng sampan, guys. Nahagit ng kamera natin. Ayan. Ayan, bababa na kami, guys. At mag-adventure. Ayan, pababa na tayo. syempre ingat-ingat tayo dito. Ayan. Ayan, makikita nyo, nandito na tayo sa Sharp Island na tinatawag ayan makita nyo guys do Pilipinas lang no napakaganda at napakalinis ng tubig dito sa Sharp Island at saka nakaka relax ka dito kahit sobrang init dito pero hindi ka mag si na pumunta ka dito kasi as in ang ganda ayan may bitbit tayo ng umbrella umbrella ng Ocean Park <laughs> Ayan guys, ay grabe ang init kaya kailangan natin ng umbrella. Ayan, dito na tayo guys, ito ang ang video na to ay sana mapanood nyo guys. At saka kung gusto nyo sa mga gusto mag-tourist dito sa Hong Kong, ayan guys, gina ko to sa inyong lugar na to na as in hindi kayo magsisi pag pinuntahan nyo ito kasi napaka-relaxing. Pwede kayo dito mag-overnight, mag-kayak. Ayan, makikita nyo yung kayak, color pink. At saka, pwede kayo dyan matulog. Pag gusto kayo, kung anong gusto nyo gawin, basta. At saka ito, you guys, ang daan na to ay pag nag-high tide, mawawala yan siya, matakpan siya ng tubig. Once nag-low tide, daanan yan siya papunta sa tinatawag nila na Sharp Island. Sa island na yan, makikita nyo dyan ang moonlight ayan so bago dyan tayo dumating sa moonlight na yan, kailangan natin mag across dito sa uh, daan na yan tinatawag nila na sharp sharp, yan yan ang daanan guys so pwede ka dito din maligo-ligo dahil sobrang init kaya kailangan natin magpayong pero parang ako lang yata isa dyan na nagapayong guys so I don't care naman guys kahit ako lang isang nagapayong alam nyo naman Pilipino kita mo mga Pilipino yung mga ano yan mga kapal so wala yang pakialam sa mundo sila wala din pakialam tingnan nyo na o oh, di ba diba? kaya walang pakialamanan dyan sa mundo ayan kasi hindi ako mag-enjoy kaya itak i-ano natin yung payong i- itupi na natin yung payong kasi parang hindi ako mag-enjoy kasi nagkakaharangan ng aking kamera ang view ko ginaharangan ng payong so ayan hindi tayo mag-enjoy enjoy tayo lakarin natin papunta do guys sa may ano sa may kabilang island hindi naman kalakihan yung island diyan pero as in uh, maganda siya guys lahat kita niyo nag-enjoy ang lahat at saka ito, marami dito guys na shell. Ayan, may nakuha nga ako dyan shell eh. Ayan, lulutuin ko yan pag ano. Pag naluad dyan ang lahat na kinain niya ba. May isa akong kukakula na ano, nap napanguha na shell. Ayan. Napakaganda dito guys. As in. Ayan ito, mga babae na to guys. Ayan, si mami sa harapan. nag ambrila Akala ko, ako lang isang nag-umbrella. Mayroon din pala. Ayan. Pero lahat yan, guys, Pilipina. <laughs> Pilipina na talaga yan dyan, guys. Ang nag ano, nagpayong. At kita nyo. Kasi ang ibang mga puti dyan, guys. Gusto nila yan mainitan. Ang ah, mga Pilipino, ya. Yeah. Hadlok mo umitom. Kaya ang mga Pilipino, ayan, nag-umbrella, mga puti, ayan, nag-atiliba, nag-ano pa, nag-ababa dyan sa, sa init. Minsan kahiga-higa pa para mainitan. Ay, naku guys, sa pagkainit as in. Tapos sa dagat pa, iitim ka talaga dito. Kaya, kaya sa mga tao sa Pilipinas, na yung mga pamilya nyo galing Hong Kong, Huwag kayo mag-expect guys ng puti-puti gid ang mga tao nga mga Pilipina nga naghalin sa Hong Kong kay nga ah, ang Hong Kong guys pareho lang sa Pilipinas K klima amo lang na kays, amo lang na may winter lang diri pero sa sa temperature ng init nagapaitom ang init diri sa Hong Kong so hindi ka dito, hindi, hindi ka dito magputi na talaga na puputi ka hindi katulad ng mga Middle East, mga Middle East, ang Middle East guys, kahit na sa deserto dito, ang mga tao dito puti. Kaya nga iba yung ano nila, parang ibang temperature ng ng pagkainit nila at saka iba din ang hangin. Dere sa Hong Kong sa Asia kasi, ang Asia kasi yung iba yung ano nila ang hangin. Amuna ang na ang gapaitom, magpaitom ang ano, Amo ang mga tao diri sa Hong Kong, bow guys, wag kayo ma-expect ng artistahin ang kulay ng ng mga galing abroad, galing Hong Kong. Ang mga mga nagpaputi lang na guys, alam niyo ano, mga colorate lang na sa mukha, pero ang mga normal nga kulay ng mga Hong Kong hindi ano, hindi puti. Mga morina lang din sila dahil sa klima. So hindi kaya mga Pilipino nga nagpunta sa Hong Kong huwag kayong ma-expect nga puti-puti pagbalik sa Pilipinas kasi amo na Japan wala ina bago pareho lang na Pilipinas ang Hong Kong kaya hindi kayo ma-expect nga gupugwapo gupagwapa nga magpuli ang mga taga Hong Kong kung magwapa guapo man sila syempre gagamit na ng gluto tayon gluta gluta max, mga pamputi. Pero kung normal lang nga balat, hindi ka magputi dire sa Hong Kong, guys. Kaya wag kang ma-expect ng artistahin, mapuli ang mga taga-Hong Kong. Katulad sa Ako akong itsura. Hindi, biska na, ano, panakapaputi, hindi naman puti. Kaya nga, kung di, guwi na hot nohot Ayan. Eh, malapit na tayo sa ating destinasyon Lakad lang, takad lang tayo nito nga, lakad wakal na wakal ayan pero ga enjoy ako dere guys as in kaya nga gina feel ko yung nga kung ginalakaran nga may tubig tapos ang init sa ulo ko at saka yung lamig sa paa ko nag connect amo na nga hindi man kumakabatsyag sa init kaya nga ang tubig sa dagat is malamig so neutral pa rin ay eh, malapit na tayo doon sa may ano, sa may bukid. Malapit na tayo sa sa sharp na tinatawag nila Sharp Island. Ano na yun siya, guys? Part naman na sa ng sharp ang ginalakaran ko. Pero yung Sharp Island talaga 'yun ang sa kabila, yung yung ano, yung may karatula doon ng Sharp Island. Yung talaga yung Sharp Island na tinatawag. So, puntaan talaga natin yan kasi hindi mo masabi na kapunta ka ng Sharp Island kung hindi mo matouch doon ang pangalan na Sharp Island na signboard. Yan, dapat dapat abutin mo talaga 'yon. So kailangan natin abutin 'yon. Kaya sa mga guys, sa mga gusto mag-tourist dito sa Hong Kong, ayan, isa ito sa pinakamagandang destination sa Hong Kong. Pero 'yon lang guys, medyo malayo sa city malayo ito guys sa central kasi side part na to ng ano kumbaga sa sa kabilang side na ng Hong Kong pero uh, accessible naman yung mga uh, minibus MTR so medyo galing central daw may dalawang interchange ka lang at saka so sasakay ka ng minibus papunta rito mga convenient naman siya puntahan Basta may ano ka lang, may uh, guide ka lang, may guide. Kaya mga maganda dito sa mga gustong mag sa Hong Kong, mga nasa Pilipinas, ayan. Ito guys, ang -the best puntahan. Promise. Huwag kayo pumunta ng mga Disneyland, mga, mga kung ano-ano, mga uh, Ocean Park. Kaya pang bata lang yan guys. Or, pero kung gusto nyo, hindi ma, kung ako, kung mag-recommend ako ha, I recommend ko mas recommend ko ang Ocean Park kaysa sa Disneyland. Kasi ang sa Disneyland is puro pang bata 'yan dyan. Ito pang mga mga rides-rides. Wala silang cable car. Pero kung magpunta ka sa Ocean Park, may cable car sila, may mga Ferris wheel din, may mga rides din sila. Mas mas adventure konti yung uh Ocean Park kaysa sa Disneyland. So mas maganda kung ako magrekomenda kasi napuntahan ko ng Disneyland, napuntahan ko na yung Ocean Park. So mas piliin ko pa yung Ocean Park, guys. Kasi ang Ocean Park, pwede ka, pwede mo ito i-hike. May hiking trail sa baba ng Ocean Park. At saka, pwede ka rin mag-cable car papunta dun sa mga rides. At saka, marami din silang rides, guys. Tapos may accessible din sila nga uh, train papunta dun sa kabila. So, mapili ka lang mag-train ka or mag-cable car. Pero kung ako magpili, mas maganda yung cable car kasi uh, sa mga gustong mag-viewing galing sa taas, mga sky view, pwede ka magsakay ng cable car at saka mag-video ka sa ilalim. As in maganda guys. So, ang sa, di, sa ano naman, sa... Um, Disney, syempre puro lahat mga Disney. Pero may bago ngayon, ano, may ginaayos ngayon ang ang Disneyland na bagong part na Manila sa kabila. Do parang ah uh, may may snow kasi parang iyan Elsa, Elsa. Elsa naman na ano. So, malalaman natin yan. Abangan nyo rin yan ang aking adventure dyan. Kasi, palagi, pag nag-open yan, inabangan ng aking alaga para pupunta kami doon. Ayan, dito na tayo guys sa Sharp Island. Ayan, makita yung picture. Ayan. Yan ang Sharp Island sign. Na dapat itouch mo yan siya para makapunta para masabi mong pumunta ka ng Sharp Island. Ayan. Ayan guys, sa mga gusto magpunta dito, as in, maganda. Dito kayo pupunta mga naga-tourist sa Hong Kong. Search nyo na guys ang Saikong. Dito nyo makikita lahat ng mga gandang island. Parang nasa uh, Pilipinas lang kayo. Pero dito maganda kasi, kasi adventure talaga. Kaya sa mga mahilig mag-beaches dyan, ayan, Saikong is the best. Kaya wag na kayo magpatumpik-tumpik, punta na kayo sa Saikong maraming island na pwedeng puntahan at saka hiking wag na kayo mag ano pa yan ang pinaka puntahan guys saikong mag island hopping mag swimming mag fishing lahat nandyan mag kayaking mag diving ayan dito lahat guys makikita sa uh, saikong district ayan so Malapit na tayo matapos at saka nag-enjoy tayo dito sa ating adventure. Ayan, makikita nyo guys ang daan. Medyo tumaas na yung tubig. Ayan, dito nga part guys ay kasama ko na yung aking amo. Ayan, sila yung aking amo na mga mga babait. At saka mga supportive, akong tour guide nila dito kasi nakapunta na ako so uh, dinala ko sila rito so nag-enjoy din sila. Ayan, ang alaga ko ng mga bata. Ayan, sa kabila dun guys, ayan may hikingan dito na sobrang short lang na hiking. Papunta sa kabilang, uh, kabilang isla, kabilang ano lang. Ayan, bababa tayo dito, papunta sa moonlight sa tinatawag nilang moonlight konting ano lang to guys short hike lang short mga 5 minutes to ano papunta dun sa baba sa moonlight ayan kaya maganda dito guys yes ayan nandito na tayo sa moonlight Ayan, bago tayo dyan. Hmm, ayan, makita nyo bakit tinatawag na moonlight. Kasi ayan, may moon da, dyan naging symbol o na pero dahil sa tagal na guys, nasira na siya. Pero ginawa na lang nilang tourist spot. Destinasyon ng mga turista. Pwede kayo magpicture-picture dyan. Pag mag-enjoy, ayan, may laro laruan ala, ang alaga ako naglaro sa sand. Maganda daw kasi mainit yung sand. Kasi galing kami dun sa, ano, sa tubig. Napagod siya sa, ano, sa sakalakad kaya gusto niya i-love ilibing ko daw sa dyan oh. Sabi ko paamo lang takpan natin. Kasi gusto niya. Ayun, nag-enjoy siya dyan sa ano, sa sand. Ayun guys, dito lang ating ang ating ano, ang ating ang ating vlog na to, dito na lang magtatapos. Ayun dito ang end ng island, guys. So natapos natin yung ang isang island na abuo uh, So, ito guys, mga gustong pumunta, um, search nyo lang, Sharp Island. At saka may direction dyan sa Google. So, um uh, mabilis nyo lang puntahan. Ayan, ito, pabalik na tayo sa ating ah uh, pinanggalingan. Kasi dapat babalik babalik ka dito guys, kasi wala dito, hindi ito circular nga. Pwede mo lang pagpasok mo sa kabila, doon ka sa kabila, lulusot. Ito hindi. Pagpunta mo doon, pag na, nag-end ka na dun sa dulo, kailangan mo balik. Kailangan ka bumalik sa uh, sa pinanggalingan mo. Daan sa ano, sa doon ka dadaan sa pinanggalingan mo kung saan ka nanggaling. Doon ka babalik. Ayan, akya tayo dito. Kasama ko dito mga amo ko. At saka nag-enjoy din sila. <coughs> Kaya guys, thank you so much for watching sa aking mahabang vlog. So thank you so much at saka sa aking adventure. Uh, abangan nyo guys ang aking mga iba pang adventure dito sa Hong Kong. Thank you so much sa inyo for for watching. Please kung hindi pa kayo nakafollow, follow please follow my pages AGT Adventure in Hong Kong and Agnes Valentino. Thank you so much.